Jake, tayo ka nga. Tayo ka yan. Yan, kasi laki mo yung plants. Look at this. Hi guys! So, welcome again sa Rinlacer Channel for another unboxing. So, nakakatuwa kasi dumating na ngayon yung ating order from Mindanao. Tignan natin kung gaano kalaki. Look at this guys. So, napakalaki niya. Okay. Galing to sa Cotabato City. So, umabot lang ng 3 days through GRS Express. Ang daan dito. Yes, Express itong halaman. So, ang galing ng pagkakapak, no? So, mismo, dumating na itong mansanas. Ayan. So, trademark po nila to, no? Pag mansanas yung kahon. Ayan. Gamit nila mismo. From Cotabato. So, bubuksan na rin, guys. Kung ano yung tsura ng ating plants. Zeke, are you ready? Okay. So, napakalaki nito guys. So, Malapit na ako. malapit ka na. So, ang laki ng aking 7-year-old. 7-year-old ka ba? 6. So, 7 ka na. Oh, happy birthday ko. Handang di ka baka Wow! masugat ka. Huwag ka lalapit. So, mayroon ditong kasama. Wala, nahiwa mo ba ito? Si Jake. Yung kanyang quarantine clearance. Huwag ka lalapit ba ito masugat? Grabe ang Oh my packaging, guys. God! Ay, nakita mo yan? Ganda. Ano ba? Huwag ka lalapit dyan. Kahit talon ng talon. Hindi mo mabuksan. Okay, yung gata na gata. Yun. Yan. Pasilip. Ano kaya ito? Hello. Gaano kaya kaganda? Itong nabili natin halaman. So that is the first layer. Ooh. Careful lang tayo guys kasi baka mahiwa natin yung tao. Hindi siya na-disgrasya sa... Oh! Ano nasugot ka? Hindi mo mga... Ang tagandaan eh. Yun lang, medyo may naipit dito guys. And at pero kasama yan sa risk na pwede natin i-take sa pagbili ng halaman from South. 100 pesos. Nakaka-recover yan. 100 pesos! 100 pesos? Masisira yan! Masisira yan! Masisira yan! Ah! So, the third layer of the box. Ooh, guys, nagluluto na tayo ng laing. Nagluluto na? Ito oh. Wow, look at this. Look at that beauty. Look at that beauty. Oh no! Meron pang isang on box. Wala pa, hindi ka dumarating isa. Ha? Meron pang isa pang on Magpaparating box. pa lang. Ha? Magpaparating pa lang. Parating pa lang? There it goes. Wow. Ryan Joseph Icarnet. Karne yan. Ryan Joseph.
So ito guys, uprooted siya kasi bawal ang lupa sa aeroplano. So tinanggal nila, in-uproot nila itong halaman na to. Oh, excuse me. So this is a Philodendron Milaloni Look at that. giant form. Oh. So how many leaves? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, and mayroong emerging leaf na isa. What? At naipit lang siya. Kasi grabe no, parang naipak siya sa isang kahon na ganun kapis. So, medyo naipit yung mga ibang dahon pero nakaka-recover yan. So 13 leaves with 1 emerging and grabe no. Ay, laki guys. Oh, okay. Problema kung saan natin pinalagyan. Ano laki? Miss Mau, thank you. Ang dalawa lang dito. Napakalaki niya. Oh, abangan niyo kung paano natin ito i-repot. So, another successful plant hole from Mindanao. It is a Philodendron Milaloni. Yeah. So thanks guys for watching. Please like, subscribe to our channel, and happy planting. Bye!